Hello, good afternoon, students! Yung mga aspiring call center agents or isang teacher na kagaya ko, I believe na napaka-importante nitong words na ang knowledge na isi-share ko sa inyo ngayon, guys. Kasi dati ko na itong narinig, pero dati kasi hindi ako gumagawa ng content, so parang hindi ko siya binigyan ng pansin talaga, pero ngayon, nung gumagawa na ako ng content, parang sa tingin ko, napakahalaga nitong i-share sa inyo kasi word to na palagi natin nakikita kahit saan. Nag-wonder kayo siguro kung ano to, so sasabihin ko na. Ito ay yes, read. Kung basahin natin siya, guys, pag binasa natin siya, it sounds like read. Yes, tama. Parang yung read, basahin natin siya read. Double E. E. Read. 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 Okay? Yan ay kung past present tense. Pag present tense siya, ganyan siya basahin. Pero, nag-iba siya pag past tense. Pero pa. Pero. Tapos naman, guys, pag past tense naman siya, pag past tense naman siya, di ba pag present tense siya, pag present tense, it sounds like read. Yung read, it sounds like read. Read. Pag past tense naman, it sounds like, yes, it sounds like red. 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 As in, color red. Red. Diba guys, talagang sa akin ngayon ko lang siya nalaman sa tinagal-tagal kong nag-aral na ganyan pala yan. Nag-iba pala siya kung paano siya basahin. So, sa tingin ko, in my point of view, napaka-importante ito para sa lahat. So, that's all. Sana may natutunan kayo. At saka pag sa tingin nyo may nakabigay ako sa inyo ng tamang informasyon, please subscribe and like. Thank you so much.